So for tonight, we are going to discuss the structured query language or SQL. So which is one of the language na ginagamit natin to manipulate our records from our database, especially if you're going to have your own applications using other programming language and then you're going to connect it with a database. So kailangan itong SQL. So which means more on codings po to. Okay? So importante na dito pa lang alam niyo na kasi marami nagkakaproblema dito lalo na kapag gumagawa ng mga systems or application na ang dami nilang problem na bakit hindi nakapag-retrieve, hindi nakapag-add ng new data kasi yung mismong SQL or yung mismong language ito so hindi nila naiintindihan. Kaya dapat ngayon pa lang you should know or you should understand how does it work. Okay? So first, what is an SQL? So SQL is used to perform operations on the records stored in the database, such as updating records, deleting records, creating and modifying tables, views, and so on. So marami pang iba. Kumbaga, imbis na gumamit tayo ng interface like the Microsoft Access na i-click lang natin yung mga buttons, icons, so possible lang yun. Doon sa mismong interface ng database. Pero what if you're going to use the database as storage area for your application na ginawa? So gagamit na kayo ng SQL. Okay? So SQL is just a query language. So query language po pag sinabing SQL lang ha. So it is not a database. So it is used to perform SQL queries. So ginagamit siya sa mga dito sa mga database na to. For example, like Microsoft Access, Oracle, MySQL. So MySQL and SQL magkaiba po yan ha. SQL is a language, MySQL is a database. Then MongoDB, PostgreSQL, SQL Server, DB2, and so on. So marami pang iba. And then, it is designed for managing in a relational database management system or RDBMS. So commonly, itong language na to, ginagamit lang siya para doon sa mga klase ng database na RDBMS. Pag sinabing RDBMS, those database na yung data is na naka-store in the form of tables na consisting of rows and columns. So, tulad nga ng Microsoft Access, di ba? Nag-create tayo ng table, nag-define tayo ng mga fields or columns. So RDBMS po yun. Kasi yung another type of database na non-relational na or NRDBMS, so ano siya? Through keys and values. So wala siya naka-define na, hindi siya naka-define na sa table. Yung another kind of database. So tulad ng XML, JSON, so mga non-relational po yun. So why SQL is required? So ayan po. So of course, to create new databases, tables, and then views. So ang kagandahan kasi ng SQL, so syempre codes siya, pwede mo siyang i-run or i-apply multiple times on your application. So hindi mo na kailangan pang gawin ng paulit-ulit yung structure ng database. So if you're going to copy multiple times, so pwede mo siyang i-run na lang ng maraming beses. So pwede ka makapag-create ng database. In just, kung nagawa mo na yung codes, so i-run mo na lang siya ng i-run. So to insert records in the database, so and then, para makapag-add tayo ng another record, update, delete, and then retrieve data from a database. So what SQL does, so yung iba naman nabanggit ko na rin. So we can query our database in several ways using English-like statements. So madali namang intindihan ang SQL kasi nga gumagamit siya ng mga English terms na alam naman natin kung talaga anong meaning. For example, select. When you say select, it means we're going to get something from our record. Or let's say insert. Ibig sabihin, magdadagdagan ng panibago. Update. Ibig sabihin, mag-modify ka. So napakadaling intindihan naman. Okay? So with SQL, a user can access data from a relational database management system. Yun nga. And allows users to describe the data and manipulate it when needed. So, kumbaga, through SQL, imbes na dun sa mismong interface ng database tayo magde-define kung anong klase ng data yung input natin doon. So, pwede na natin gawin through SQL or through codings. Okay? And allows users to create and drop database
and tables. So yun nga, through SQL, pwede rin tayo makapag-create ng database, pwede rin makapag-create ng table, and then also pwede rin tayo makapag-delete. Pag sinabing drop, meaning you're going to delete a table or a database. So it also allows the users to create a view, store procedure, function in a database, and then so on. And then last one, allows the user to set permissions on tables, procedures, and views. Kumbaga, mas napi-filter natin ng ayos yung mga records na gusto nating i-show dun sa interface ng application natin through the use of SQL. Okay? So first, na command na gagamitin natin or di-discuss natin for this evening is the Sql Select. So maraming komanda. So unahin na natin itong pinaka-common or kalimitang ginagamit. So which is the SQL Select. So yun nga po. SQL Select is the most commonly used SQL command. Okay? So it is used to query the database and retrieve selected data that follow the conditions we want. So ginagamit yan para makakuha tayo or makapag-retrieve tayo ng data from our database papunta sa interface ng application natin. So let's say may ginawa kang VB.NET application, nakakonekta na yun sa database, and then you want to retrieve the record from your database papunta sa interface ng application mo. So gagamit ka nitong select statement na yan. Okay? So mamaya magbibigay ako ng example. So ito yung pinaka-syntax ng select statement. So pag sinabi yung syntax, yung pinaka-structure or format na kailangan natin sundin para hindi nagkakagulo yung codes. So alam natin yung pagkakasunod-sunod, ano yung nauna, ano yung nahuhuli. Okay? So kumbaga, being a good programmer para talaga hindi na tayo kailangan laging every time na nagpo-post tayo, kailangan pang i-search. So tandaan nyo na lang yung mga syntax. Okay? Yun ang importante. Pag naintindihan nyo yung syntax at natatandaan nyo yan, so mas mabilis kayo makakapag-codes po. So tulad niyan, so if you're going to retrieve something in your record, so we could use this syntax. So first one, use the command select. And then after niyan, so meron tayong ilalagay na expression. So ano ba yung mga possible expression? So ano lang naman yan, yung mismong exact column name or field name. So alam niyo, for example, sa table, di ba, nag-create tayo ng mga columns. So ano bang mga pangalan nyo? So ano ba yung mga gustong, ano ba yung mga fields na gusto nyong i-retrieve? For example, first name, last name, phone number, ID, and then so on. So dito nyo specify sa expression after ng command na select. And then after that, another command from, and then sa table. So dito niya naman indicate yung mismong pangalan ng table na pagkukunan nyo ng record. Okay? And then last one, this one is optional. So it depends na lang if you're going to have a condition. So let's say, gusto mong i-filter yung records na kukunin mo, or let's say may specific record lang na gusto mong mag-appear, so dito ko maglalagay sa condition after ng where na command. Okay? So yun lang. So select, anong columns, from, anong name ng table, where, anong condition. Kung magkakaroon ka ng filter sa select mo ang record. So ayan po. So example, so let's say we have a table na ang pangalan na student underscore details. So ayan, nakalagay naman na dito. So which is, let's say we want to select this field. Okay? Yung first name na yan. So in our codes, so itong nangyayari niyan. So select first name from anong name ng table, so student underscore details. So dito nyo, ito yan na, so dito nyo lalagay yung mong eksaktong pangalan ng columns. It doesn't matter kung naka-lowercase or naka-uppercase yung columns. Ang mahalaga, tama yung spelling. At hindi tayo gumagamit ng space sa columns natin. Even sa table, kaya nga dati pa lang, sinasabihan ko kasi kayo, na kapag nag-design kayo ng table or ng database, iwasan gumamit ng spaces sa pag-name ng fields, ng table, ng mismong database, and then so on. Sa data, okay lang. Sa mismong record, okay lang. Pero yung mga important things tulad niyan, so make sure na huwag kayong gagamit ng spaces. Okay? Kasi magkakaroon kayo ng problema niyan pagdating sa codings. Kasi pag nagkaroon ng spaces yan, let's say first and then name, i-read niya yan as separate word. Okay? So isa sa nga po, ito yung pinakang naging output natin.
for this code na select first name. So automatic, lahat ng record na under ng first name. So sinow niya dito sa result. Okay? So let's try on the Microsoft Access. Sorry. For example, okay, so let's say we're going to query our customer table. So ito yung customer table natin. So tulad ng example ko dati. And then we're going to create a query. Ganun pa rin. Query pa rin ang pinag-uusapan natin. Yun nga lang, through codings na. So select query design. Pero this time, hindi na natin kailangan mag-select ng table kasi through codings yung gagawin natin. So kung dati ang ginagawa natin, sineselect na lang natin, double click, then para input dito sa baba, yung mga gusto natin i-query. So ngayon try naman natin yung through codings. Close na natin yan. And then after nyan, meron ditong dalawang view, SQL view and then design view. So dito tayo sa SQL view. Okay, so click nyo yan. And then that's it. So dito tayo magpo-codes. Kapag Microsoft Access yung gamit. So for example, let's say dito sa table natin, we want to select the customer ID, the first name, and then the last name. So itong tatlong field lang. Okay, so in our codes, ang mangyayari niyan, magnify ko lang. Ayan, so fully medyo nakikita nyo kasi medyo mali talaga yung font dito sa Microsoft Access. So select, so sabi ko tatlong field, diba? So customer ID, lagay natin dito yung mga fields or field name, customer ID, comma, so separated by comma ha. And then first name, so dapat eksakto yung pangalan. Tama ba? Okay, first name. Next, comma, and then last name. Ayan. Then after nyan, another command from anong name ng table, so which is tbl underscore customer. tbl underscore customer. Okay? So that's it. And then semicolon sa uli yan. Pero hindi naman required na laging may semicolon. Depende na lang din kung anong klase ng language yung paggagamitan nyo. Pero masanay na din tayo na gumagamit ng semicolon at every end of our statement. Kasi most of the programming language, di ba, may mga semicolon na ginagamit. So ayan po. So ito na yung codes natin. So select yung mga columns and then from anong name ng table. And then let's try to run this one. So ganun pa rin, design tab and then click run. And then that's it. So wala namang problem na select natin yung fields na gusto natin mag-appear sa interface natin. So which is customer ID, first name, and then last name. Okay? So ganun lang po. If you want to go back, so ganun lang naman. Just right click doon sa mismong tab or pwede naman dito, yan, SQL view. Mas madali pala yan, sir, no, sir? Ano? Mas madali. Ano mas? Kaysa yung, ayun, sir, may kita agad. Kaysa sa ano, pag double click. So mas okay. Saka talaga ito naman talaga magagamit nyo na codes kapag nag-connect na kayo ang application sa database. Okay? And then also, case sensitive po ba kapag nag-type ng SQL? Hindi naman. Hindi naman siya case sensitive dito. Depende na rin sa language. Pero trinay ko sa PHP, hindi naman siya case sensitive. I think sa VB.NET, doon case sensitive siya. Okay? So depende sa language. Basta kung ano na lang, siguro, kung anong exact na nakalagay dyan sa table nyo, kung anong fields, yun na lang din yung ilagay nyo dyan para at least walang problema. Tapos itong mga commands naman, it doesn't matter kung naka-lowercase or naka-uppercase. Let's say itong select, okay lang na naka-lowercase yan. In-uppercase ko lang para ma-distinguish natin yung command dun sa mga expressions and other codes. Okay? Mas madali kasing intindihin. Na ito, command yan, yung dalawang yan. Yung select saka from. Okay? And then also, pwede rin natin siyang i-break into multiple lines. So, wala magiging problema yan kasi kung idediretso natin, mamaya, paano kung sobrang haba na ng codes? So, isang diretso. So, ang pangit naman tingnan. Pwede nyo i-break into multiple lines yan. So, tulad nitong example. So, meron akong dalawang lines. So, dito sa first line, nandun yung select. Sa second line, nandun yung from para mas madaling intindihan. Okay, lalo na kapag dadagdagan pa natin. Okay? Next.
Another, so di ba meron tayong optional na pwede tayong maglagay ng word. So which is, it is a clause. So word clause in SQL statement or is a data manipulation language statement. So parang ito yung ginagamit natin to filter the records. So di ba kanina, ang dami, lahat ng record nag-appear. Yung first name, last name, and then customer ID. So lahat nung nasa baba niya, nag-appear dun sa interface. So what if specific record lang gusto nating makita? So gagamit na tayo nitong word. Okay? So word clauses are not mandatory. So depende nga sa paggagamitan mo. So it can be used to limit the number of rows or number of records na gusto mo mag-appear dun sa query. So actually, it filters the records. It returns only those queries which fulfill the specific conditions. So kung na-met niya yung condition na specify mo, so yun lang yung mag-appear dun sa query. So when you're going to use the where clause, so kailangan natin gumamit itong mga ganitong symbols to specify our condition, i-define yung condition. Alam niyo lang siguro pag sinabing condition, meaning you're testing two values if it is true or false. So, dalawa lang may result nun eh. It's either true or false. So, ayun po, we have the equal sign, greater than, less than, greater than or equal, less than or equal, and then not equal. Pero in some other programming language, ang ginagamit nila na symbol for not equal is this one, yung punctuation, saka equal sign. Okay? Pero pag SQL, ito po yung less than and greater than na magkasunod. So not equal yun. Saka sa Excel, parehas lang. So anyway, let's have an example of it, yung word clause na yan. So let's say we want to filter. For example, dito sa table natin ng customer, so let's say ang gusto na lang natin mag-appear na records ay lahat ng merong apelyido na Lopez. Okay? So for example, so lalagay natin sa condition, word, wait lang. So yan po, so sabi ko, ang gusto nating mag-appear sa record lang natin or sa query, lahat ng merong apelyido na Lopez. Ito, okay? So sa condition natin, word, last name, so syempre ilalagay natin yung field name na nag-hold nung value na ilalagay natin sa conditions, which is where last name is equals to Lopez. So ayan po. So ganun lang yun. So since it is a string, Lopez, di ba? Letters yan. So kailangan siyang i-enclose sa double quotation. Basta pag ang value nyo dyan na ilalagay after ng equal ay string or text, kailangan naka-enclose siya sa loob ng double quotation. Okay? So ayan po, where last name is equals to Lopez. So let's check. So let's try. So run natin. Wait lang. Close ko nga muna. Nagugulan ako. Wait lang. So yung magnify ko. Wala na. Saglit ha. Wala yung magnify ko. Ayun. Okay. So let's try to run. Ayan. So ayan po. So you could see na filter na natin yung record. So kanina, di ba, ang dami nag-show dun sa result natin kasi wala pa tayong condition. Kumbaga, automatic, kung ano lang sinelect natin fields, kung anong record na meron sa kanya, i-show niya lahat. Pero since meron na tayong condition na where last name is equals to Lopez, so lahat lang ng record natin na merong apelyido na Lopez, so siya lang yung mag-a-appear dito sa query natin. Okay po? So ganun po yung purpose ng where. So para ma-filter yung record. Another example, let's say, gusto natin yung isang record lang. So let's say, eto lang, yung pangatlong record. So para mas madali, gamitin na lang natin yung ID as our condition na kumbaga, let's say, di ba, ang ID nitong pangatlo is 3. So sa condition natin, so sa tingin nyo, anong ilalagay ko dyan? Anyone? 3 po. 3. Condition, yung kompleto. Una.
So di ba kayo kanina, example ko, last name is equals to Lopez. So dito, ano yung magiging Customer's ID. Okay, so customer ID or cost ID, 3. ha? 3, sir. Parenthesis. Ayan po. So correct? So ayan, so gets nyo naman. So since this is an integer, pag integer or number, we don't need to enclose it in a double quotation or single quotation. So yun po naman yung tatandaan nyo ha. Kapag number, wala nang kailangan na ilagay na double quotation. So aspects nyo na yan, tulad nito. So yun yung condition natin, cost ID is equals to 3. Kasi nga, yung 3, under siya ng field ng customer ID. Kanina, yung Lopez, under siya ng field ng last name. Okay, so ganun lang po yung pag-create ng condition. So let's try to run this. And then, ayan po. So tama naman. So nilagay niya lang or in-output is, yeah, so Russell Catch-up. Okay. What else? Another example. Let's say we want to select all the records from QC. Ito. So sa tingin nyo, ano yung magiging condition natin? Anyone? So all records from QC. Ha? Anong condition? Ano po? Ano, sir? Equals. So let's say we want to select all the records from QC. Okay? Ano magiging record? Ano magiging condition? Where address, sir? Whereas address po. Where address? Where address is equals to? Yung number, sir. Quotation. Double quotation question po. Close. QC. Correct. So where QC. address equals to QC. Double quotation kasi string siya. Text yan. Ilalagay natin sa loob ng double quotation. So yan lang. And then let's try to run. Ayan. So tatlo sila. Okay. So if you want to show the address para talagang sure, so lagay natin sa select. So dagdag tayo dito. Let's say address. I'm sorry, mali spelling. Okay. And then run again. Ayan. So tama naman. Lahat sila from QC. Okay. So ganun lang po yung paggamit ng where and then mag-define ng condition. Madali lang naman siya. Next. Another, so meron tayong and saka or. Ayan, dalawa yan. So and then or. So itong dalawang yan, ginagamit yan kapag multiple conditions na yung gagawin natin sa where natin. Okay? So di ba yung kanina kasi isang condition lang yung specify natin. So what if there are multiple conditions? Gusto mo, let's say, lahat ng taga-QC, lahat ng taga-passive, masiselect, yung dalawang yun. So, gagamit na tayo nitong either and or. Okay? But before that, so para mas maintindihan nyo, so kailangan nyo kasing maintindihan yung truth table regarding with the and saka or. So, familiar ba kayo sa truth table? Are you familiar with truth table? Ay, hindi straight line. Sa logic po ba yun? Oh, yes, sa logic. Ayaw talaga. So anyway, wait lang. So ito. So let's say ito yung para sa end natin. And then, ito yung para sa or. Okay, so kapag nag-create kasi tayo ng multiple conditions, so magkakaroon siya ng parang truth table. So let's say end yung ginamit nyo. So kapag both conditions, so let's say true and true, so yung first condition, true yung result, second condition, true yung result. So yung pinaka-final is true yung answer. True. And then kapag let's say yung first condition is false, and then second condition is true, what do you think? Yung magiging final answer? Ha? False. False, sir. False. False po.
And then, pag dito naman, let's say true, and then false, ano yung result? False. False. False, sir. So, False. and then last one, syempre, kung false, false. So, syempre, False. false. Dapat true yun, di ba? Sure yan, sure. Okay, hit mo na lahat saglit. Okay, so kapag end, ang tatandaan nyo, basta kailangan lahat ng condition, the result should be true para yung pinakang final result is true. Okay, kapag may nag-false na isa, automatic the rest will be false. Kahit ilang condition pa yan na true, pero kung may nag-false na isa, automatic false pa rin yung final result. It means in our SQL, maaaring wala siyang i-display na record kapag nag-false yung isang condition na nilagay natin. Okay? Pero pagdating sa OR, so iba naman. So ito, true and true. True or true, so true. False or true, that's still true. Okay? And then true or false, still true. And then false, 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 syempre. Okay? So tatandaan nyo naman, pagdating sa OR, automatic, basta may isa lang na mag-true, kahit mas marami yung false, automatic, the final result will be true. Okay? So basta may true lang na isa, true pa rin yung magiging final result. So let's try that on our SQL. So yun po yung pinaka-syntax ng end. So after ng where, yung first condition, and then yung second condition, so naglalagay ka ng end. Sa or naman, ganun din, same lang, papalitan mo lang ng or. Ito yung first condition, ito yung second condition. Okay? So let's try that. So, dagdagan na lang natin pa. So let's say end muna. Let's say, so di ba marami tayong Lopez. So normally kasi ang end ginagamit is to filter this specific record talaga. Okay? Para ma-verify na, mali. Yun talaga yung hinahanap natin na record. So for example, Lopez, yung first condition natin, alam naman natin na maraming apelyido o maraming record na merong apelyido na Lopez. So dagdag tayo ng another condition. So which is gamit tayo ng end. So let's say ang hinahanap lang na talaga natin na record, it's let's say ito si Maria. Okay? So lagay natin sa condition where first name na lang. Pwedeng ID, pwedeng last name, first name kayong bahala. Is equals to ang pangalan niya Maria. Okay, so Maria. So kung papansin niyo, yung first condition natin, so that is true. So Lopez. And then yung second condition, first name is equals to Maria. So existing then Maria. So that is true. So ibig sabihin automatic meron siyang i-show na result. Pero kapag ang nangyari niyan, so let's say, ang nilagay nyo dito na first name is ito. Ito na lang, Ras. So, makita nyo, meron ditong record na Lopez sa last name natin. Kaso, itong Ras, kung titingnan nyo, magpo-false siya kasi ang apelyido niya is Cacho. Okay? So, mag-exist yung first name, pero yung last name niya, magkaiba. So, hindi sila match silang dalawa. Okay? So, automatic, false yung result nito. So, hindi natin pwedeng gamitin itong or. Okay? So, try mo natin yung Maria. So, ayan. Binilig ko ulit. Sign and then run. So, okay naman. So, meron tayong na-select na record. So, normally, ang end kasi ginagamit yan kapag sa mga, for example, mga username and password. Kapag naglalagay yung user. For example, this one. Ito, meron akong another table dito para sa which is named as user login. So, ayan po. So, commonly ginagamit yung end para dito. So, ayan. Let's try on our query. So, delete ko lahat. So, let's say, select natin username and password. Select username and then password. And then from tama ba? Password. Okay. Table is user login. Wait lang kung may mga question na. Tapusin ko lang ito saglit.
And then where, magnify ko nga. Yan po. Where username. So let's say ang sa-select dito is, ito yung pangalawang record. So ang username niya is Josh and password niya is Josh01. So where username is equals to, double quotation, Josh, and password is equals to, double quotation, then Josh01. So ayan po. Okay. So let's try to run. And then that's it. So tama yung query natin. So ganun yung pinakang purpose ng SQL. So commonly ginagamit yan sa mga ganito to verify the record talaga. And then next, yung or naman. For example, balik tayo dito sa isang table natin. Close ko na to. So copyin ko na lang para mabilis. Address. Okay, so yan. And then from TBL customer, where so let's say ang sa-select natin lahat ng merong apelyido na Perez saka Lopez. So ibig sabihin dalawang condition yung gagawin natin dyan. So where last name is equals to Perez, ay double quotation. Tapos yung or, last name is equals to Lopez. Okay? So ito, automatic, alin mo sa kanilang dalawa, as long as merong record, as long as may magto-true, so automatic mag-show yan ang result kasi or nga yung ginamit natin. Alam naman natin na merong record na Perez and then meron ding record for Lopez. Or yung ginamit. So parehas true yan. So run. Okay, so ayan po. So Lopez, Perez, ayan po. Okay. So another example, let's say magdadagdag ka pa or gusto mo rin i-select lahat ng estudyante na nasa, let's say QC, taga QC. So or address. So pwede kayo magdagdag ng another or dito ha. So address is equals to QC. So bali tatlo yung condition natin. First condition, last name is equal to Perez. Second, last name is equal to Lopez. Third, address is equals to QC. And then run. Okay, so ayan po. So Lopez, Perez, Gomez, Perez, Lopez, ayan. So naiba lang dito si Gomez. So nag-ano siya kasi tag doon, taga QC siya. So automatic, masasama siya. Okay? So yun po, naintindihan po ba? Nakuha? Yung pag-create itong SQL? Yes, sir. Wait lang. Okay, so bigyan ko ng another example or real application kung paano ginagamit yung SQL Select. Okay? So meron ako dito ginawang website. So basic website lang ha. Baka mamaya laitin nyo yung design. So simple lang yun para mabilisan. Wait lang, open ko lang yung localhost server. Ayan, kung familiar kayo, if you're planning to develop a website na dynamic, so pwede kayo mag-download nitong SAMP as a localhost server. Kasi kailangan yan para mag-run yung mga codes ng PHP kung gagamit kayo nun. Okay, and then syempre, may kasama ng database yan. Ayan, yung may SQL nga. So included na. And then, ay wait lang, kung naputol bigla, balik na lang ulit kayo ha. Okay. Kasi hindi pa tayo nakapag-screenshot. O putol na kasi in less than 2 minutes. Ipakita ko muna yung mismong loob ng database ko dito sa ginawa kong website, for example.
PHP myadmin. So ito po yung bali laman ng database ko. So kung mapasin ninyo, medyo iba yung interface sa Microsoft Access, pero para sa silang relational database. Okay? Ayan, mag-define ka ng table. So ito yung table ko, which is named as stat.info. And then yung mismong database ko is stat.dbase. Ayan. And then ito yung mga fields ko. Meron akong ID, Fname, last name, and then course. So as of now, meron akong ilang records. Ayan po. Okay, so yan yung laman ng database. And then yung mismong interface naman ng website ko, for example, localhost. Ayan. So ito po. Okay, so automatic na retrieve na yung data. So kung anong laman ng database ko, ito, di ba? Kung papansinin nyo, search ko by ID. Ayan. Ayan. So papansinin nyo yung laman ng database ko dito. So, yan yung mag-access dito sa interface ng website. Okay? Wait lang. So, paano na-retrieve yung data na yan? From the database, papunta dito sa interface ng website ko. So, ito yung codes. Saglit. Subline. So, balik lang pag naputol bigla. We're not yet done. Okay? So ito po, may codes ako dito ng select or SQL select, so which is, ayan, so select asterisk from anong table, so which is yung name ng table ko, stat info. So ito yun, di ba? Ayan, stat info. Okay? So dito, gumamit ako ng asterisk instead of using or indicating the field names. Kaya sa gawin kong iisa-isahin ko na ID, Fname, Lname, course, yun lang din naman yung mga fields. Okay, so yan nakikita naman siguro yung codes ko, no? So ayan po, balik tayo. So kanina, so yun nga, imbes na ilagay ko lahat ng mga field name ko dito sa sinaselect ko. So since yan naman lahat yun, so pwede kong gamitin na lang yung asterisk. Okay? Instead of indicating all the field names. So ang asterisk po kasi, ang ibig sabihin yan, meaning all. So select all. Okay? Or select all fields. So ayan po. Para hindi na sobrang haba ng codes na ilalagay ko dyan. So, ayan po. Ganun lang kadali. And then automatic, ang magiging result niyan ay eto. So automatic na select niya yung ID, the first name, the last name, and the course. Kung ano mang laman ng database ko. So pag minodify ko yung code, so let's say I want to sort it by ID, by last name. So kasi kung titingnan niyo yung record ko, hindi siya nakasort by last name, di ba? So what if I want to sort it by last name yang dito sa interface ko? So in my code, so dagdag lang ako dito. So order by, ayan po, ito yung ginagamit to sort, order by, anong field? So is for example, last name, so which is ang name ng field ko doon is Lname. Okay? Lname. And then may dalawang value, it's either ASC, meaning ascending, or DESC, meaning descending. So, alam niyo naman pinagkaiba ng dalawa, di ba? Kapag ascending, meaning from A to Z, and then kapag descending, meaning from Z to A. So, gamitin natin ASC para ascending. Ayan. Ulitin ko. So, dagdag lang ako ng command, order by, and then, by anong field, by last name, or first name, or ID. So, lagay nyo dyan. And then, ascending or descending. Then, save. Then, let's try. So, refresh ko lang tong interface ko. And then, that's it. Nakita nyo naman, sort na siya by last name. Okay? So, ayan po. So, let's say by course naman, ganun din. Course. And then, ayan. So, magkakasama na yung magkakapares yung course. Okay? What else? So, let's say specific record lang. Gusto natin mag-display dito. So, let's say lahat ng BSIT lang. My course. So, dagdag tayo ng condition.
So where course is equals to wait lang. DSIT. So, try natin. Okay, so ayan. So lahat ng DSIT yung nag-appear sa interface natin. So ibang record, hindi kasama. Kasi ito lang yung true. Okay? So ganun lang po yung paggamit ng SQL na kapag i-apply nyo na sa ibang language. Ito nga po palang language na ginagamit ko rito is PHP. So kung nandiyan na kayo, gumagawa na kayo ng mga website, so may encounter nyo yung ganyan. So at least ngayon pa lang, alam nyo na kung paano i-manipulate yung data, paano mag-retrieve ng data from your database papunta dito sa interface ng website na ginagawa nyo.